dapat natin alamin sa POGO, no? Sila nagbibigay ng POGO license. Dapat ang POGO license, location specific. Hindi lang siya that I am allowing you to engage in offshore online gaming, but you must also be limited to a certain area. Tama po ba, sir? Dapat nga ba talaga ilipat dun sa, ilayo sa military bases? Do you think they could be, POGO workers could be Ilayo sa military bases, ilayo sa eskwelahan, ilayo sa simbahan, may mga ganyan basic rules.